ano, tatanggalan na yung ano ng mga kapitbahay, oh. Tutumba na yung kanilang ano, yung pintuan niya, no. Oh, ito, oh, warak na. Alangan. Ito nga natin. O sige, daanan mo. Ayan, oh guys, so ay lilipad yan. Ay, natanggalan na. Alright guys, nag-touch yung aking dispatch. Kanselado siguro. Stay home, advice later, sabi niya sa akin. Balik na tayo doon, no? Stay home, delikado. Wala din. Baka mamaya hindi tayo makalusot dyan sa ano, dito sa kabila. Meron pa dyan. Ayan yan, oh. Yan. Stay home. Ano lang sinabi niya, stay home. Oh, stay home, sabi niya. Nag-text sa akin. Next niya kasi, do you think you'll make it to third? I don't know, sabi ko. Papasukin yung mga bata. Siguro papasukin kung sakali ba. Ganda lang. Guys, morning. Magbabalik ang lakay. Today is the 18th. Bibiyahe tayo. Pupunta tayo ng Ontario. Pero na ramdaman ni Miss malakas ang hangin sa labas. A blizzard coming from Alberta. Paming kami Alberta. Okay. But we are going to pray first before I'm leaving in the house. Because yesterday it was hailing outside by warm temperature. Okay, let's go. Pray first before we ano. Dito na muna ha. Pray muna tayo. Mag-leave ka muna ng prayer. Mommy, are we going straight to school after we send Papa to work? Yeah. Yeah. Diretso na kayo. Sige. Kaya let's go pray muna. Okay. Doon ka ha. Ay, nag-ano ko siya. You already put everything to you? Ito na lang yun. Isuot ko na rin ito. Para diretsuhan na rin. Bro, this always gets stuck right here. You need to pull it up. Let's go. Pray first. Okay, Sinil, And ano na? Then, it's stuck. Bilisan mo lang. okay. Ooh, patrol vest. Yeah. Okay na. Okay, then. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, thank you that we are already celebrating Papa's birthday. Hope that we give our Papa's birthday a good, more birthdays to come. Good health. Lord, please guide us as today is a blizzard, a storm outside, and our Papa is going to work. Please help him to overcome the weather and give him safety while he is driving. Thank you, Lord, that you always bless us. Thank you for the good health. Thank you that always watch us to avoid those bad circumstances. Help us our daily lives to overcome the struggle. Thank you for the blessings, and Lord God, help us today as and give us the gabayan niyo po kami, lalo na aming mga anak na pupunta sa school. Ilayo niyo po sila sa mga masamang tao, at gabayan niyo po sila, gabayan niyo po ang aming Papa, gabayan niyo po ako, Lord, habang nagdadrive din po ako. Thank you for everything, Panginoong Jesus. In Jesus' name, Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Thank you. Yan guys. Tara. Ano ba? Bibiyahin na ang lakay guys. At alam nyo Bro, naman, we waited for a siyempre, week for pupunta tayo ng Ontario. Da. Ito na ba lahat yung aking anuhan? Okay, tara, let's go. Saka gutong ulo. Ay, kay mami yan. Ligit na na. Okay. Okay guys, ayan. Oh my God, bumabagyo. Ano? Diyos ko.
Ang lakas ng hangin. Ito pala yung sinasabi ni Mace. Lakas ng blizzard. Lakas ng hangin. Go now inside the car, Bibe. Go now. Ayun oh. Naririnig nyo guys. Napakadelikado. Oh. Sana hindi masyado sa ano, sa karsada mamaya. Napakadelikado. Bagyo. Grabe. Let's go. Ako na magdadrive punta. At sa pag-uwi Han, ikaw na magdadrive? Ikaw mag-drive? Ako na. Kaya mo? Sige, sige, tara, tara. Ating magagawa guys. Ganito ang Canada eh. Bagyo. Blizzard. Blizzard. Aga-aga. Landahan lang ha. Parting din talaga. Ito may gloves dito, may gloves ka. Oo, kukunin ko. Ayan guys. Where does Alberta come from? Here? Alberta, going west. West? West, yeah. Yan, tignan nyo oh. Lakas ng mga hangin dyan oh. That's where the sun rises. Dahan-dahan lang tayo. Oh. Alberta's. Iyan mo yung ano mo han. Wait for me. It's just Tulungan ko lang si Simon, baka may nahirapan. Ang lakas oh. Kasi hindi niya ginagamit yung isa, masakit yata kamay. Seatbelt ah. Wear your proper seatbelt, guys. Pa? Pa? Oh, The, yes bebe. so since the Alberta is coming from west, Mm. the sun is coming from the west, right? Yeah. And so since that sun rises up, it's gonna be, I think it's gonna be snowing for the whole day. Right. The whole day it's gonna be snowing. Thanks, Paul. Yung sana. Yesterday it was hailing because of a warm temperature. Instead it should have been cold, so it been snowing, but it was hailing. Yeah, Me and my class noticed it. In your Me class? too. Yeah. And then next thing, Miss Brian told us about the Alberta blizzard. Seatbelt. Do not forget to wear seatbelt because it's blizzard. Ate Sinel? Is it share? Tinel? Nasaan na? Alberta is coming from where the sun rises up. It's going to be Everything okay now, Sinel? Okay, Hurry up. kami yun sa now. Mag-seatbelt na kayo. Because you should be careful. It's coming from Muna sa Alberta. truck. Bago ako po sumampa, And start I ko noticed muna. the wind is going Mainit. from west. I noticed the wind is coming from west. Yes. Tara. Dandahan lang ha, kasi medyo madulas nga. No, no, because it's coming from Alberta. Alberta is where the sun Grabe oh. rises up. So it's going this way. Yeah. Manitoba is blizzard. Ay, sira yung ano nila, no? Ay, nasira na yung pinto. Hindi pala maganda pag Yung pinto, ay, itras mo. See, I told you that's Tignan from natin. Alberta. See, Wala, I told you sirang-sira that's na. from the Ay, wind. oo nga oh. See, look Hindi Buksan mo pala, yung pintana mo. hindi pala maganda yung Oo, yun ganyan. oh. Oo, yun oh. Oh, gumagalaw-galaw. Hindi maganda pala yung ganyan. Sira na nga pati bakod eh. Sige, dandan. Ay, ito rin sa kabila oh. Warak na. I think it's not safe. Sila safety yun. Oh, warak na rin yung kanilang ano, yung bakod. Yung bakod na warak na. Oh? It's not safe. No. It's not that Oh. bad. There's worse. Ay, grabe oh. Ito yung pinakamatinding isno ngayon. Lumapas na. Yan, make sure the heater there is high enough. Oo. Para hindi tayo mag-frozen dito. It's locked. Masyado nakita, yung init-init sa programmer yung mga. Hmm. Ha? It's locked? It's okay now? Napakadelikado pa naman ito kapag kaganito. Huwag kang magmiminor masyado. Alalayan mo lang yung traction mo kasi kapag ka ano eh yung sasak ano mo eh. Ano baka mamaya mabalahaw tayo. Slow down ka na. Huwag mo nang paubutin na nandun. Pag umabot ka dun sa bandaron na pagapangin mo para may traction ka pa rin.
Pag nag-green, eksakto. Walang naggagadgad pa, no? Matindi guys, matindi. Ayun, oh. Oh, lakas ng hangin, oh. Oh, tignan nyo dyan sa taas. Grabe. Blizzard. Kailangan talaga ang sakyan mo to pick up. No? Tutusin kapag ganitong winter. Nuhan, no? Pagka ganito ng ano, Ano mo lang yung ano mo para mag-ano lang, no? Para sa ganun, white ka na. Ano na lang, makapin din tayo rin. Grabe. Napa-birthdayan tayo ng blizzard, ah. Thank you, ilaw. Yan, para mas makita mo yung kalsada. May tao pa dun, oh. parang ganitong nangyari nung nakalipat natin sa bahay. Ha? Nakalipat natin sa bahay 2016. Tate? Oo. Halos wala lahat na bus na bumibiyahe. Walang bus. Gonna make sure I got gonna make sure I got my phone. Kasi pagka wala yung phone ko, babalikan pa natin. And guys, nag-text sa akin yung aking dispatch. Sabi niya sa akin, do you think you'll make it to Turk? Alam niya siguro. Baka nga hindi pa sila pumasok dahil sa ganito. Makikita na natin dyan sa perimeter highway kung ano ang sitwasyon. At kung delikado dyan, hindi na kami tutuloy kasi baka mamaya hindi na makabalik itong mga bata. May pasok pa sila. Magpahupa na lang. 80 lang takbo kasi hindi pwedeng ragasain dyan doon. Pahupa na lang tayo. Lahat naman nag-slow down. Oo. Kita natin dyan sa Bandarian kasi walang mga building dyan eh. Kung anong sitwasyon. Pati dispatch kabado na dahil blizzard. Ha? Saan ang load mo? Dito sa Winnipeg pa. Babalik pa ako rito. Saan? Dito sa may Glacier Art. Sa Gracer? Pagawa ng yelo. Punta ako na Ontario. Ayan guys. Malakas na hangin. Slow down naman ng lahat. 40 nga lang. 36 na nga lang takbo. Bagal ka lang. Oo. Makakarating din. Lahat nag-blizzard din yun. May nag-signal. Alright guys, nag-text yung aking dispatch. Kanselado siguro. Stay home, advice later, sabi niya sa akin. Balik na tayo doon. Stay home, delikado. Wala din. Baka mamaya hindi tayo makalusot dyan sa dito sa kabila. Hindi. Meron pa dyan. Ayan yan, oh. Yan. Stay home. Ano lang sinabi niya, stay home. Oh, stay home, sabi niya. Nag-text sa akin. Next niya kasi, do you think you'll make it to Turk? I don't know, sabi ko. Papasukin yung mga bata. Ayun, siguro papasukin kung sakali ba. Ganda lang. Siguro papasukin. Napakadelikado eh. Tapos sabi niya sa akin guys, so ayun kung mabasa natin. Stay home, advice later. Copy. Yeah. Stay home guys kasi wala. Delikaro. Wala ako ito school. No, Yeah. we will see later. Huh? Yeah. Titignan na lang mamaya.
We will see later. Delikaro, delikaro. Hindi mo alam kung anong meron dyan sa highway perimeter, guys. Delikado. Yeah. Delikado. Napakadelikado. Pinauwi ako ng dispatch ko kasi nga dito delikado. Ha? Hindi ko na papasukin. Hindi mo naman ano? Papasukin. Oo, huwag mo na papasukin. Wala rin masyadong... Today is Winnipeg, guys. Ganito ang sitwasyon. Oh. Grabe. Blizzard. Bagyo. No? Lahat naman slow down kaya naiintindihan nila yun. Ano? Pero meron pa rin tumatakbo na. Oh, mabibilis. Oh, bibilis pa nila eh. Kaya mo na. Ayan, guys. Baka may anuhan, mayroong... Daanan mo na lang. Ano Hindi mo? pwede, mayroong ano. Mayroong... Mayroong... Ano yun? Tako! Pako? May pako pa yon? Oo. Linipad yata yung sign ng ano? Linipad? May tako. Durado Sign? yung sakyan Lumipad natin yung doon. sign. Hindi pwede kong pulutin yun kasi nasa ano tayo. Tulad yung nakaraan na nakapulot na ako. Guys, you okay? Okay. Let's go back home. Stay home, sabi niya. Sigurado maraming na ditch dyan, sigurado. Maraming na ditch na. Salamat. Hindi bali nang hanggang ano, hanggang December na ako nito. O kaya bukas siguro. Marami pa namang panahon eh. 18 pa lang ngayon eh. 19, 20. Mayroon pang 5 araw. Hindi din nila ano, alam naman nila kung ganito. Hindi nila i-risk. Hindi i-risk. Delikado. Naiintindihan naman ng customers. Oo. Hindi ka-cancel. Baka mamaya ayaw din ng customer. Sasabihan na lang ako mamaya pag lumiwanag kung anong meron. Mas kahit pa paano, sinumbukan talaga natin pumunta. Buti ka mo nag-text yung dispatch. Naka-sign up kasi ako guys sa ano eh, sa load, kaya hindi pwedeng umayaw ako. Guys, I'm going to kid Kaya naman pagka umayaw ako eh, hindi ko sinabi sa kanila, delikado. Baka magbultad pa ako. Sila pa sabi. Sila na mismo yung ano, nagsabing dapat hindi tayo dito dumanan. Parang hindi pa yata nagadgad eh. Baka mamaya mabalakaw tayo dyan. Kaya sundan mo lang yung malinis na traction niya para hindi tayo mabalakaw. Ayaw din i-risk ng truck eh. Baka mamaya matumba pa yung truck trailer eh. Mamaya kaya malalaman mo yung balita ngayon dyan. Maya maraming makikita ka dyan na ngayon na At saka Na-ditch close na yung ba? mga highway. close ang Wala highway. rin yan. Wala rin, maraming close ngayon. Sigurado yan. So, what's the point kung babiyahin mo yun, i-close yung highway? Oo. Nakita mo ba sa Facebook? Oo. Nakita mo sa Facebook? Close Grabe. talaga nila yun kasi ganito ang sitwasyon. Buti na lang ka mo. Ganun na nangyari. Oh. Tinext niya ako agad-agad. Stay home, advice later. Thank you Lord. Thank you. Inilalayo mo talaga ako sa kapahamakan. Delikado kasi ito eh. Anong oras na rito guys? 7:30 ng umaga. Kung nakikita nyo yung oras na yan. Oh.
cellphone ko, makikita nyo rin sa cellphone ko kung anong oras ka. 7:27, 7:30, pero dilim-dilim pa. No, Han? Anong oras kaya ito mag-ano? Liwanag. Magliliwanag? 8, 9. Ano? 7:27. Alright guys, balik tayo sa bahay. Hindi na ng katabi, nabalahaw na yata ito, hindi na makaalis. Nakahon. Ay, hindi. Halos hindi mo na makita yung ano, dahil salamin niya puro snow na, hindi na niya nalinisan. Mas malapit na tayo sa bahay. Dinadahan-dahan lang ni Mrs. Ayun, takbo lang. Ayun, oh, balahaw. Balahaw, hindi na makausad. Can't move anymore. 26 kilometer lang takbo ni Mrs. 26 kilometer per hour. Grabe. Kung hindi na ako bibiyahe, hindi na ako bibiyahe hanggang Pasko na to. Kung bigyan pa nila ako pasingit-singit, okay lang. Pero dito, ang delikado talaga to. Ayaw ko dito. Ayaw ko rin dito. Naka-sign up lang ako eh. Baka mataas ang snow dito ha. Dapat di ka na pumunta rito, mami. Hindi tayo makaalis. Magtutulak pa tayo talaga. Pati bata magtutulak. Bagay, naka-pilot ka naman. Pero kung kotse ang ano mo sa ganito, o kotse ang dala-dala mo, tapos ganito, balahaw ka. Yung nila, ayan sila Joy. Maganda pa naman yung kanila ano. Cute pa naman. Di iba yung pagkakayarihan. Doon sa kapitbahay natin, di matibay eh. Ayan oh, wala pa, hindi pa nagadgad dito. Kapal pa ng isna eh. Sige yan, diyan ka sa ano, bilis-bilisan mo. Baka mabalahaw tayo, natatakot ako, baka mabalahaw tayo eh. Magtutulak pa tayo. All-wheel drive ka. Ha? Naka-all-wheel drive. Naka all-wheel drive naman tayo, no? Oh, itong pilot namin is naka all-wheel drive. All-wheel drive yung May pilot namin. settings pa yan sa snow. Nana? Or is it Nel? Eh? All-wheel. All-wheel drive, yes. All tire is kumakahig. Dito, school nila Clark, guys. See, there's nobody coming Clark, I believe. That's my school. Balahaw siya dyan. Yun, yung kotse nandun, nabalahaw na. Wala. Nakakatakot mabalahaw nito. Alright, yes, and bumalik na kami sa bahay ulit. Dito na ulit kami. Dito na ulit kami sa ano. Stay home kayo guys kasi ano. Kada. Ano? Tatanggalan na yung ano ng mga kapitbahay oh. Tutumba na yung kanilang ano, yung pintuan niya no. Oh, ito oh, warak na. Kailangan. Kita nga natin. O sige, daanan mo. Ayan oh guys, so ay lilipad yan. Ay, nagtanggalan na. Diyos ko. Nagtanggalan, balik tayo. Atras ka pa ba o diretso mo na? Baka hindi ka makapasok eh. Okay. Alright guys, balik bahay tayo. Ayan, dito ulit kami sa garahe. Oh. Salamat Lord, di kami napahamak dyan sa ano, karasada. Oh, thank you Lord. At sabi ng dispatch ko eh, stay home, advice later. Kinancel nila ang kinancel nila yung biyahe ko dahil nga sa bad weather. Tara,
Okay, get your backpack. Alright. Balik tayo sa bahay. Malaman na lang mamaya. Malaman na lang. Ito yung delikado dito. Pakibukasan. Kunin ko lang yung iPad ko dito. See? You see, look, oh. Delikado, delikado. And I noticed that the wind is coming this way. It's The going wind to is coming this. Alberta. The wind is coming this way. Chuya. Nen, kunin mo yung mga bag dito na. Yung mga bag niyo siguro kunin nyo. But the food is just leave it there. Kasi kunin na lang namin ni mami mamaya kung wala akong biyahe. Hindi naman maano yung mga pagkain. Even my socks. Oh, let's go, let's go, let's go. Mami. Let's go. Sarado ko na yun. Buksan ko na yun doon. Buksan ko na yun doon, bis. Ano? Bis, ano? Diyos ko. Meron pa yatang may lumipad pa yata yung bubong ng kapitbahay namin. Kakatakot naman. Lumipad ang bubong ng kapitbahay. Ayan ang mahirap. Ay, Diyos ko. There. Yes! Sino yung nag-text? Dahil Oh my gosh. okay, so gonna load at EM sharp tomorrow. Paperwork, binder, and fuel card. Okay, so tomorrow? Tomorrow? Buksan na to. CMRW. So tomorrow. Okay. Okay. Ano sabi niya? Buksan mo ang ilaw dyan. Muna. My glasses are foggy now. Buksan ilaw. Yes, it. The same. Guys, get your lunch there. Ice. Ice din kasi ang pangarga ko bukas, guys. Ay, ngayon dapat ice sana. Pipikapin ko. The same. Clark! Okay. Ayan. Parehas lang pero kinancel nila. Kinancel nila ngayon. Guys. Okay. Parehas lang. Kinancel nila. Ay, God, thank you. Nakabalik kami ng bahay ng maayos. At bukas na lang. Sana wala na bukas. Is highway closed? Text mo, is highway closes? Yes. Malaman natin. Okay, remove your shoes now. You're ano Don't yun? go outside. It's too dangerous. I almost even got. Oh, Frostbite in your toes. yeah. Yeah, everything get frosted. Frostbite. Including your nose. Ear. Right? Yeah. Oh my gosh. Your foot is frostbiting? I think so. Okay. Bakit? Hurry up. Come here. You good? Mommy told you not go to school? Okay. Yeah, we can't go to school. It's too Clean cold. this. Clean this. Clark, get your lunch there na. Clean. Sinem. Alright guys, ayan. Sinabi na ng dispatch ko na cancel ngayon yung yung ating pangarga. Bukas na lang ulit. Kaya hindi tayo alis ngayon. Wala nang ibang update kundi bukas ang aking biyahe. Alright guys, bumalik ulit ako sa bahay. Nandito tayo. Thank you Lord at nilayo mo ako sa kapahamakan kung ano man ang mangyari sa kanya kasi delikado talaga eh. Alberta made my glasses blurry, but I cleaned Alberta? it. Did they now? Yeah, they made Alright. So say bye-bye and what you gonna say to them? Bye. Take it easy there. Yeah. Stay safe. Take it easy there guys because it's winter and snow especially here in Manitoba. And don't forget to subscribe and like and comment. Thank you. Guys, bye-bye. Love you all. Thank you sa pagbati sa akin sa aking birthday at birthday wishes. Love you all guys. Peace out. Say bye-bye. Why?
Lakai Tracker.